Iti may na soon at insukat sa pag-auto ang Bible study na libo manin. Sa ngalan samahan ng sa anak sa Espiritu Santo, Amen. Ginong Diyos, nagmamahal, salamat kayo hinigayon, kaya nagkakap mo sa kami, para pagtuon sa mga pulo. Dahil nagmayaw na ito sa mga buhanan, at tinugdan sa sinatuloy, tinugdan sa langang lupa. Magsabtan magtuon kami sa mga pulong, ang mga kami magsabtan, magtuon sa mga kinabuhi, kung magpapamit ito sa among kasunod. Wala kami minimum dito, kung wala ng brasya, o sa kabami, masiga kami ganday, sudah sa pagloka, sa pag-alagan tayo, o sa pagpaligo ng pang-focus. Tinig, ang dihala ng pamahan, pasalamatan, ang dalan, sa pagkaw ng mga Yesu Cristo na bukit na tayo o Espiritu o sa Diyos. Sa panabang, Santa Maria Virgen, ang mga o sa kamarami ng Santos sa langit. Amen. Sa samahan o sa Espiritu Santo, okay, gusto nyo nagkang ang pagkita o sari ko sa siguro naling Rokia. Salamat kayo sa sumalusunan na nilagaron na sa Museum Unit para na mga aking kabuti nila wala ko sa Vicente Imperial Junior Brad Bunalis nalika po sa Parilis na si Brad Bini Gumano musika Fred Alboros. Salamat ang Berkaman Rosa, yung lain na ito Lions. Nagkaroon sa narinig ko sa KP, Brother Samuel Roman. Kumali ba, your friend, yung Brother Jeffrey, Jesus, Brother Chappie, Mangkaw, yung Brother Arellano, Kung may gusto ko, iwaglakan ako na kagdaan ninyo. Ito, first city speaker ka sa atong kanhi city auditor. Siya ka sa mga sa City Board of Steel. Ang minagdaan ninyo si Brad Crispy Campos. Salamat Brad, thank you. Nagiging itong tanan, mga gusto. May gabi. Sunod, itong gumunong na sa San Felipitos. Kunya tayo mo nila itong speaker ni Steve ito lang sa nang gawin. There. Tumaging sunan, ako tayo Hebreo, nagyagat sa Diyos. Kung ang tao makakita ko yung gusto. Nga naman, kung sa may isa sa bilo, sa tao, ang gusto. Nasa unang bilo, 3. Ang Diyos ay barong luwas. Tumataw ng Diyos, no? Ikan sa mga pagsamay. Kung siya ay, ang tao ng Diyos, no? Luwas doon. Sa Diyos. Sa mga pagsamay. Kung sumpay, punya sa tatapag mga kayo sunal rabat na matis na kumiyip na itigil naghuot dito sa taon o sa group naman kaya sarili ko sa gawa posible gawa ng mapractice ng pagbibuso kaya ang isa sa Diyos katong rosolya ng mga apostolic katong taon gusto ko ang pagbibuso
Kaya, nagtuan sa ating Diyos, Panginoon na nasa Pagkiro 4, sige na ito. Ngayon, bansaya ang imong kaudringo sa Pilipinas. No? O, bigay ang mga tumutulong sa piano. O, ato pa, nag-exercise sa lawas, mga ina. Nag-jogging tayo. 8. Ato na kapan, ang espiritual ng makaognat, mo'y labing maputan. Kaya maghatag na kinabuhi. Aron, sabi ang hindi mo gusto, hindi sa Bible study, kasi may kabuhat sa mga tao. O, kung sa katong, sabi ko kanti, mawa espiritual ng exercise. Kaya itong hindi mo lupat, kung sino, muna yung labing importante, kanon, yung maghatag kinabuhi, kaya, kung saan kita itinangan sa atong Panginoon, nakisunan sa Jesus, dapat umatod pa atong hiumawon tinutong kusok kung kalag kung kasigtasin ang Diyos. Dapat siya nagkakaroon. Kung siya na ang Diyos ang kagaran sa itong kasigtasin kusok kalag. Muna buhat sa taong Diyos. Na, usahan na ito pa, lagad, kung mapunta kay Bahaw, siya matutunan. Muna may sunod, nanangasaw siya sa kusais, ay matod pa, malaglag ang katawhan, tuhod sa katulad. Kung si Isaiah sa Hipokrisi, nabihag ang aking katawhan, tuhod sa katulad. Kumusta man? Yari, mga ang sikta karon, tingalay na kapag sa politik at sumin, ang laing pundo. Kunya, di na gikan sa katulad. Ano nabihag? Tuhod sa katulad. Na malaglag akong katawhan, tuhod sa katulad sa katulad. Mga siya sa katulad. Maraming suwang na ito magtuloy ko, malihan, kuwang ka sa doon sa Tunggogrina, may iwan tagat at ilumbas sa Salinas, huwag na lang ang ito. Ngayon na, ito ko na sa iyo. Nga, ayun na sa mga laing gayon, umitan kay Kulang. Nga, kusama na pag-alaga sino. Nga, doon naman tayo at Tibaro. Nasa Mateo 5:5, at Tibaro ako sa website. Namatod pa, di ko ito ako, wag mo yung pagkata. Iuhaw ako, wag mo yung pena. Huwag ako ako stay. Nagyalo ako, wag mo yung uro. Namatod pa sa tao, mga tao rin siyang ko, gusto yung malaki, Gino ka, itutok ka wala na. Hubok ka wala na gusto eh. Luhaw ka wala na pena. Naglagi ka wala na tulong. Sa ito ka kung gano'n. Sa mata, di gayon na nagdumili ka mo sa pagtabang ng ubos niya kung iso. Nagdumili mo. Maraming sa katuloy ay alaga sa inyo. Marisa tayo sa puso. Kung siya ito diwasa sa tao, matupag Kristo, inyo rin diwasa. Nangyayon siya sa tuwa, ginawa na yung magiglaw, ako ang magiglaw. Kristiyan. Naglago lang ang ito. Iguto na akong ipakaw, buhaw ang pagkakino. Kung sa may pagkakondero. Kung sa inyo, ibuhat sa rin yung suong inyo rin diwasa. Kung niya ang ginamit sa wala, natawag mo, natulong sa sikot ko ito. O kang mataro, nagtus ka rin. Muna kasi mo. So, nato kayo ganyan, matiyan mo na
Ini kita amuli dinarita sa Diyos. Na ang nila ito pagkahon, ang nila ito daan bansaya, buhaton, ang atong pagkanan. Muna may sulod din eh, mamatay na tadi, nagkakabuhat sa kabasan. Hindi, Hebrero na yung City, wato pagka Kristo. Yan, Espiritu, si Udis, pumunta sumala sa pagkakaw. Maris. So, hindi, natumuha na kuhi pa ang atong pagkanan ito sa Kristo. Yan naman, siya po niyo, sa balay sa mga ito, ikat na mga naman, sa mga natumuha sa iyo sa mga ito. Kung nakakatong dalawa ka, ang pagkabuyan ito. Kaya, mo ito, iyan lang sa iyo para ito, katong nahigog man yan. Kaya, mahimo na mag-ipon na Diyos noon na naanggan. Naman, nasa Mikias 6:8. Namatod pa na makikubang ka ni Kristo sa mapapasama. Kaya, sa yung mas dugiyo, tarang ito, nakatay, aspek ka, dito yung makasino, ano, dito yung kasalo, maayo. Niya, matod pa, nanatin ito, yung kasalo ka. Matod pa, na mainam po. Nga naman, kung sa may inyo ni Kristo sa Mateo, Mensayas Mateo, hindi niya mga akilis, siya masakot. Pag-ang mo, ay hindi ka. Meron sa kanila. Ano ba Kristo? Pag-ampo ka mo, marugiin mo, pag-sunan ng kulang sa pag-ampo, dilitawa ka kumpra. Kung rin ang niyawa, tinta sa tao, nga mo'y ako sa sundo ng sugod siya, muna hinula at ang sunan. Puno ang persona. Si DJ, hindi ko. Gawa sa sod, hindi ko. Isa, diyan na dito, pikas-pikas, ay nakita, marang magkito, matumba niyo. Napay ka naman na, hangad-hangad, pakungkat na na yung nagduyan na, Bro, bapak, terus ada mana magisunan niya bigyan na ito ada hotel. Saya kalau berhutang sa dos kilo, uno saya sedikit, lumatot pa di supisore. Yun nga ini cukup pemahal, ang gugma at susunod at ilan. Magsunan, kung nakakari, mura, nangay sinukas. Ano? Ganyan. Nagkagandang taglangit. Muna magsunan nga, ikinanakot na ito. Ngayon matot pa, ng Kristo, nga katulog daw, naman sa Pilar 3:5, nagkatulog daw, iyang bisihan ko rin. Kung bili niya papasok ang ngalan sa Biblos o sa kabangan sa amahan siya mag-angin, iyan ang punong, na iyan ang mga sapo. Magkitsunan, okay rin. Pagkabot sa panahon, hindi ang kita kinastan. Ang punong talaga sa mga sapo. Hari na yun. Maka, Maya, o sa Mateo 24:13, namatupat tatong malutan. Namas. Matupat. Mataro ka nun, dahil nag-ibig sa itong butay, dahil mo mortal sick, nabuta ka, balik, nerusot, o tatong bisa. Di pa sa antaran kung mana bisa na rin naman. Jadi sa iyo, sundot na kami, kaya sa yung serdasin, nasa pagpipro,
pagtransakso na kung lisod maluwas ang mga tao, sama na, katuwa ko na. Ano na, lisod. Kung lisod maluwas ang mga tao, kung sa nakatulog, makasala ako ng Diyos. Ay tao na yan, lisod ko maluwas. Yan na sa lahat na ito, siya ng Diyos. Buwag kita, katahanan mo na ito sa kanya. Kaya makasulog na sa kanya. Gusto niya yung isang, hindi siya yung isang, buwag kita, katahanan sa kanya. Makasulog na ito. Ano? Nasa Mateo City, 3:14. Nalisod, sipit, ang nalang kayo siya. Apalang sa iyo, dapat ang galan, ay ngon sa impyerno, kung muli isumay sa kanya. Muna na gusto. Kung sa naging pagkakal sa sao, hindi ka ito. Ang iyabang espiritual na nagkita, ang iyabang na espiritual. Nagkasunan, kung ako'y matawa na kita, hindi ka ito ako. Nga, yung sipa, sa kanihon nito, kaya ina-atrabaho sa nakausin sa totoo yung karatan ang lawas ng ito. Sa may sulti sa service, bibili ko sulti. Maraming mong lawa sa mga timang tayo, ang mag-remote na, lagong mag-remote. Muna na kusunan. Hindi na ito pandayo, suko, atong paliran dito sa lan. Yang masakita, ya, sa pupuyo, sa pupuyo. Amin? Tapat na nyo. Okay, sama, ibay suko. Salamat, Brad Iskin Campos of the first safety speaker. Salamat ka si Brad. Hindi tayo para ang parang presidente na. Ini ang iso ni Huwag Laran ang hatang kanina mga sikan safety speaker. Usa ka pananod. Usa sa mga sinilida ni Brad Billy Gohorano sa City Bapal Chapter sa OMPH. Mother of Perpetual Health. Bapal Chapter. Nagagawin yung si Brad Ashley Vicenta. May gabi is na kailan sa yoda na si Brother Aston tawag nila sa kuwan sa Armada of People Health Bapag po yung lagong presidente namo si Barbini Butano sa kayo kaya kami wala na sa pinakauna yung mga hospital sa so salamat sa ninyo na nakita karon na nakatapok so before po magsugod sa ako pamulo about sa Immaculada Conception, pabukti ko yung sa Comoros, kailangan samahan sa anak, Santo Amen. So, since itagaan mong tigayunan, at least nga ngayon, ako ninyo, ako na si Bernaston, sa ako Katoliko, hindi mo buragin sa unang Katoliko, nabalik ko suwan, Katoliko sa. So, salamat yung sinuko kay na kami ay ilang mga Franciscan, hindi mo inan niya, Brad, may naging naman namuhay sa reliyon na pwede ako natapatong na ng mga tanan mo. Matapatong na ng mga tanan, balik kasi mga tinuloy ko. Hindi ko sila ako, sige ba? Ako sila nga. Kaya matapatong na mga tanan mo, ano ko naman, ikaw ang balik sa mga reliyon. Ako ito, sa istorya. So ako sa istorya na mo, mag ako, pindi din tanan mo kung tanan, naabis Biblia. Nagtong sa una ba, kay apart ko sa evangelis ko sa Bunagi sa una, pag so na ko ulit yung Bunagi, nagpataka lang kung ingon ko nga, ang bilhin, wala sa Biblia, ang kampo wala sa Biblia, ang paghibog bibulto wala sa Biblia, puro wala, ay kung sino. So, usap, hindi ko, more may makaluwas, may nagpulwas ko. So, mo, ipagpulwas sa mga upan ka, Franciscan, 9 years Franciscan, padong na ito sa Roma,
Kaya tayo, nagkailang sa palagay babag, kung yung siya ko, malig ka lang ng gawin, ano ba? Malig ka mo sa isang iyo sa mga punong ginore. Ako na, pagbagunin ko, tanong ko, inamiguhay ko ba? Maguligo sa ako nga, kaya ang ipong butana, ako na butana ng kategori, ano sa ba? Mautala ka na open-minded ka, or mautala ka na minatay ipang gusto ipasabot ba? Kaya kung kita, example, mautala ko, kaya matubag siya, kaya mura ka ng gamawa ko saan siya, dahil niya, nasa iyo, sa iyo, kita, nasa iyo, ipapuit pa. Ang katapusan, kaya minuto niya na, but dati, tubag yung yung sa unang tubag, so ako, nanakot, kasi sa mga, sakto ba di, namin bibili o nawa. So, wala yung nanakot sa ako kung tatot nila, kung mukhala na ako, doon, kasi, kung sabi mo, mukhala na ako, kung kabawa ko ba, di po sa tubag, di po sa pili, kasi sa data, kaya, dili ko mo daw, may nakakot sa pimendi ko, sige, ako yung pimendi ko, pero bunagin ko na, ano ba, pero nagsugat ko, sa akong bumalagay, ilim ko na, ilim community sa bansa ng tapos na. Kaya, nabugan ko ilim ko na, ito na isun, ito sa akong pagkaya sa Ginoo, na nawadugan sa iglesia, ano na, nakailan ko, bunagin kayo, wala kayo, reality of life, ang bunagin, lingaw kayo, dinagin ko na, lingaw bunagin, kung masok ka sa bunagin, ilang dyan ito, tutulan mo kinakalain ng mga mystery ba, pwede ka na pagitaro, nakamao may keyboard mo na encourage mo mga balik na nilinaw mo yan kung simbat sa balik na may patay dito ang balik mo na balik mo pero dako yung sawang zero mo kaya iya kung gitagaan mo tao na kahilang ito mayo sa ito kung sa kong magasi ba wala itong ganahan ako musulong senaryo kita wala din ang ingon sa na ito magasto ba ako nag-rappers ang buong ano pa na nag-isang yung ginagmay atong sinasa ko na po na balik ko sa simbahan na ulit ko salamat sa amigo nga itinong sila ko na Sanlos, Animato, Suprema, Lex mo ko importante yung pangalaga sa Ginoo ingon sila the Supreme Law kuno daw the salvation soul is the Supreme Law so mo ko importante sa Ginoo sa ako nang puno ka sa pangalaga niya wala ka puno ka wala ka puwi pwede mo memorize bisa ng abogado, pwede mo memorize sa libro. Pero ang imong memorize, wala mong pwede. So, iso ba yun? So, marapang pinag-memorize mo. Okay? So, wala na akong pagkakasila. So, ang ako na yung topic na gano'n kay mauna yung Immaculada Conception, mabuting sa din. So, tingin sa Malakay 3:12, in all vision will you call blessed, for you will be delightful land, say the Lord Almighty. Isa ng istorya ni si Virgin Maria, nakita ang anghel kang Virgin Maria, so niyo sa Ave Maria, Gracia plena, Dominus tecum, Benedictus in mulieribus, niyo sa Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. So, ang Virgin Maria, full of grace, Gracia, simple pinili ko sa Ginoo. Kaya kung ikaw pinili ka sa Ginoo, gitagaan ka yung importansya niya. Kaya pareho na ko na simple bunagin sa una niya, kung nakita sa Ginoo sa mga sa dila pinamong na nandiyo yung pagkasig Ginoo ba, kung may kuha yung Ginoo nga for you have not chosen me, but I have chosen you. So for you, the old one husband and the new husband, so nanaw din sa ito, kung yung nabing magsanyo. So, dako kayo pagpasalamat sa Ginoo na ibabag ko na. Hasta ko si Virgin Maria, pinili ko si Ginoo. Nakita ko din rin, mapinili. Inakabalo rin, nasa talagan ko na to. Gamay na mo kayo ang nangalagay pa. So, mawala ito sa kita, mapinili ko si Ginoo. Naswerte kita, rin ba dyan na mas pasong sa kasi ilan ko si Ginoo, pero ilan yung pinili ko sa panba. Pero kita ka, free will sa Ginoo. Kung tayo free will, ano na, hindi ka na sa murag ka magkinasikasi, murag na nandito sa utang, nandito ganahan, murag na kontrol ka ba? So, balik na sa umpuan. Kung sabi na Immaculate Conception, kaya Immaculate Conception, it means the Roman Catholic dogma asserting that really the mother of Jesus was preserved from the effect of sin of Adam. So, si Virgin Maria daw ay preserve na daan
before pa ang before pa ang iyong pagkatao, ito, kinanagdaan ano, ang siya na ginuwa. So, also na etymology ng immaculate, it means free from sin or ganang way mo go, or sa Latin, pagkatao sa immaculatus, so unsaved. So, unsaved mo go. So, unsa may ingon sa kissing of the Catholic Church. So, 491, through the century, the Church has become more aware that mainly the full of grace through the God revealed the moment of her conception. The dogma was Immaculate Conception confesses as Pope Pius proclaimed in 1854. So, unsa may ingon sa simbahan tuloy ko kay siyempre, nang ginay sa simbahan, kay ingon ka sa correctly ng mga unong Timoteo 3:15, the church is the foundation of pillar and truth. So, ang simbahan na ito rin ng tulong sa maturan. So, wala ginay pakat ang tulong sa maturan. Kaya siyempre, si Pedro ay pag-aalam kita giliran ng sa Ginoo na mo leader sa akong simbahan. So, ako mabasa, Matthew 16, 18-19. So, whatever you buy here on earth, will be buy on heaven. So, nag-means ko correctly ba? Itagaan ka, siyempre, hindi ka mo rin na bawal tagaan nga bawal ka sa ikutan o mula ko ka naturally assign din ang tao imo yung mga kasigan. So, for example, si Natso, wala na rin. So, nagilain nga mga scientific, wala na rin maminaw ko ng scientific. So, muna nag-assign na din mo. So, ano mabasa yung bigtan ka siya. So, ano na sa Catechism of the Church 491, through the century, the Church has become even more aware that we are full of grace through the God redeemed from the moment of her conception. So, 492, Christ with every spiritual blessing in the heavenly places choose her, Christ before the foundation of the world. So, nalagi daan ang Ginoo para sa Pagod ni Maria. So, ay ka sa Lucas 1:28 o 4:28, atong mabasa rin na may duaw ang anghel ni Maria aron pagpaybaw nga siya Magdus o bata lalaki niya pagkakampun mo siya kuwan ng Diyos na mo'y maluwas sa mga katawhan. So, ito may purpose sa ganun niluwas man ang ganun, ito may purpose ganun naabot na si Kristo din sa kalibutan. So, kung akong mabasa Old Testament, ikan sa Genesis, pero sa pinakalasang libro sa Old Testament, kaya atong makita na ang mga tao sa una, nag-journey sila ba, na mapangita sa promised land, sa kaluwasan, kaya tungkol sa sala na akong naangkol sa akong pinunang inahan. Kaya kung wala akong launta kasi ang akong pinunang inahan, kasi natin ko si iba, nakasala, wala ako tayo kamatayon, pero hindi ito na makasapi o sa pirin. So, ibig nga, makasabi ka sa pirin, kuya ko ka sa atong Ginoo karon. So kasama nga nagsala ko sila, nimulat ka sa grasya sa Ginoo. So kung ang imo mabasa, ikan sa Moises, Abraham, ang Joshua, na nanita sila sa wali ka ng mga promise lang ba. Kaya tingin pa sa akong basa, si Moises, imbis mong ilipot sa 40 kanilaw, nahimor nung 40 katuig, kung sa sala ba, kung sa ilang murag daw, sala, murag imong naging sila mga bilo na mga buling na ilang himo, murag na daw, tas ginoo, namin ikaw kito. Tinod ba pa na ang ilang ginoo, tinod ba pa ang hugma sa ginoo, dili ka sila wala na murag-gugay ba. So, gabi yung ilang kaya yung pa sa Proverbs 3:5, mutuon ka sa ginoo daw, trust in the Lord with all your heart and do not lean in your own understanding, and all things shall be added to you. So, kung sali ka sa ito, ako, talang natong buno na natin, ginupili ka, kung kasi kung magtalang ko ba, kaya kung mag-uha ko, ito is luluman, medyo may question, ano ba, kaya ko tayo, ano ba, parehas akong nakuyog, galingan, na iyaan sa mong girlfriend ba, kung siya ng tawag ng musibang katulig ko, musibang virgin, ano ba, nagbulalali, niya karoon na sakit siya. Ako sa iba na
ano ba, doon, pwede ka mo doon sa pare, ano ba, pare, ito ay nabog na mo ayaw din ko, ano ba, yung siya, at tumo siya sa instant, kung sa instant, kaya mga manubalay ba, o instant gamay lang, ikapikap sa lana, ano ba, ikapikap sa lana, yung mo, may bawal yun, kaya ipan ko sila, ibang mga sa lana ba, kaya, ako sige, sa yawon, pero, murag sakit susumbot, ako sa puksul pa, so, ingat pa ni Sis Bernadette, I'm not here to convince what to improve. So, nung ako na si improve, di lang may convince kayo. Kung ako na pukso, di ba si mga lain siya, kang iyan din sa partner niya. So, we're going to puti kayo, di ba ba, ayaw natin, kung tawag siya, divinisyon ba, kaya murag ang imong pagkatuo yung gibahin, kung siya wala may mga bawat ang ilana, ang imong pasalig, yung na sisimpo na yung na nga, salig na siya sa kuha, alam ba, kung talang ako ihatag mo, so, kung yung pagsalig, so, yung pag, so, mangita ko sa paglalit, yung ano ba, kung may question ba, so, mo ko sila, ako po sa ilo, kay, kung yung kay, bawal sa, nan ko siya promote, mas magmamang sila, pero at least ako sa naingat siya. So, harap ka sa Leviticus, DC, 11 to 13, unsa ba kung mabasa rin, kung ang tao makasala, ang tao maula o sila ang dugo sa hayop. So ako may binuat sa mga pagbuka na mga karaang tao ay umubuan sa mga karnero, mga bull, kailang ihalat sa altar para paghilo sa dugo. Ngayon kung hilo ang mga tao sa una, vision na nila sila sa ginoo nga nagpasabar, nagpositsya sila nga sala, mga ilang solidar ng libo, pinagi sa pag-atago ka ng mga naman. Kaya, ulit po sa Episo 1 City to 2, ibarya na ni Jesus ang sala, pinagi sa dugo. Kaya, ako mabasa rin, iglukat kita, pinagi sa dugo ni Cristo, sa ako pa, napasayo na ako na sala, pagkadako kayo sa grasya sa Diyos, na wala, sukad, ihatag niya, lato, niya, sa tanan niya, alam mo, ibalo. So, sa ulit sa amin, sila, naghatag sila mga mananap, pero abot sa Diyos kami, si Cristo mao ang lamang God. Siya ang ginawag na kailangan magbawa, kaluwasan ba, pagkin sa kong dawat sa iyo, lawas ko, mga makulong, pero tinabuhin mo na yun. Ari sa 1 Pedro 1:18-19, ibaya na isala sa pinagi sa bililong dugo ni Cristo. So, gabi ka na dugo ni Cristo, bililong kayo ba? Kaya siyempre, alam mo sa Ginoo niya, iya maging yata yung bililong siya, Cristo mo lang mga ako sa una, kaya sangyaw sa una, ako naging marisa ni Cristo, kaya ako na-share nito. Kaya yung Roman 6:23, o John 16, magsinasangyaw ko ng balay-balay sa paho, gulmog sa una, bingon ako, maayon yung hapon sa stira, maayon yung stira, ano ko, so nyo ako, wala may kumulay nga musyon na mga baraki, wala may dahil religion sa stira, ako yung dala ng mahal na sa iyo, ano, kaya magawin, religion, ang mga sabihin ko, Joey, may mong pilusip ko, hindi ako sa kailala, so pangasin mo lang, ako nakasin, hindi mo lang, kaya ako i-share ko lang mga versikulo. Ano, Romans 53, meaning ko nga, kabaw kasi ang tao, asala, bilang tao, ito, kasawa, tumulong, din perfecto, ano ba? For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Sa mga rin, muna sister, nabi, kung gihata ang ginuong sa tuwa, hindi yung biligon, the wages of sin, muna, bisyo sa Romans 53 of John 16, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. So, sa tabiyo, exhibition sa totoo. Ano mo, alamin na mga wala pa yung mga lapot, ang sino ng ano, bumo sa sakto-bilo. Kaya, ikuman mo, diskarte, tapos ang mga pili ng mga matuwa, at si Silso. Ako, sige na lang, sister, kumahin na sa mga sipan, sister, at sabi sa IBC, mga mo, actually, kumabalay na rin, sister, kumusta mo, sister, ano ba? Okay mo doon, magpabalay. Kung kumabalay ka, sister, kung hindi mo sa church, sister, ano mga dali yung mga lain na pag-itaw, labi na ng bulay, pagtuko ba, simple tayo, accept Jesus Christ as your personal Savior. Ano, muna na lain, personal Savior, pero bibigay yung personal na imuha na si Kristo, ano ba?
personal it means na imong pagaligo hindi ginawa ang Ginoo dili rin na ginawa sa uban kasi sila bang Ginoo sa personal si Ginoo Kristo kinakailangan sa walang mo sa iyo dili ko trabaho memorize ko mga number mas memorize ko mga letter na ba more on synthesis pero number di ko memorize ito muna ang spirit record ko may balik ito na imo pastor mo ay nalisusuman ang iyong pagaligo ay nalisusuman ikaw ay mag-count sa iyong pagaligo na bago ba? Mau mata yang biru kasi mau mana yang kuat, mau ada yang mau mati, mau apa? Romans 3 Judges 16, apa? Ibu ko sa ibu gundo kaya lindo kaya kasi ko sa una. Alas 6 mo, alas 9, alas 10, alas 12 na ano sa alas 6 sa gabi. Muna na buwan ko, masisi sa inyo ng mga balay-balay, na pagdawan, na hindi, na iba na ate, kung saan mo na makandong mau na gini, nag-excuse ito ka, pero wala kami nagkuhan mo na inusko mo ha. Pindi na sa isto pa, kung madali, alam mo, ang madali, di ako anak. Muna ako sa una, hindi ko sa uno si Rinis. Kaya, balik na tayo sa Hebrew, Libby, Dinos. Kung walay dugo, walay kapasayakuna sa sada, sumala sa balao, kapit ka ng butang kahinduan, pinaki sa dugo, kung mas mayo lamang ang sala kung pag-asa ng dugo. So muna ang imuhot ni Kristo, naghatag sa simboli kung hindi ko ang dugo na kita nagsayo ka. Pero inasimbi na napasayo na tayo ng Kristo, nagsalig na limita na nagsayo na ng dugo. Di ba pasapot na isimple buhi pa mata, nasara pa mata. So it is, na po tayo pagbuhat ko, na manigamot, na palayo ko sa sana. Pero ginagaan na tayo, authority ni Kristo, mamulawat sa iyang grasya na kita makadawat sa ginarian na wala usan pero di usapot nga minugan na si Kristo kaya kami pwede sa una minugan na kaya kaya na pagbuhat wala ka sa mga prinsipyo kaya mamukol na maluwas na ka dili ka ng buhat ako sige sa Santiago ako na bala na sila ka sa ako kaya kami pagtuko muna mong prinsipyo sa mga sa una. Ya, balik na, agay ka sa awit, Coctom City, o sa Isribi, usa ka babae nga sa putli nga gidayi. Isa ba siya? Mo si Biring Maria, apan usay akong hinigugma, usama siya sa katahon sa lapating, utong sa anak, mo inangka siya inahan. Bitanaw kaniya, anong babae, o gidayi niya, iawitan sa pagdayi, sa mga reyna o kumukuyo. So, grabe rin si Biring Maria. Kaya ay mabasa sa Lucas 1:8, si Maria pagkatawag ko sa tanan ng Sora, kailangan mo si Mary, Mother Mary, ako mukha sa Blessed Virgin Mary, kasi sa napuno ko sa Agasya, itubutan sa Ginoo. Kaya, ikato mga tao ko, malili ka mo, respeto, kung sabi tawag ako nila, buto sila ang mga bitin na tuntas sa ni Biring Maria. So, ako na membro sa una ni manaot ay dili kayo nga naot ni Biring Maria, pero ako lang mabuka si Biring Maria na wala bili sa lawasan ba. Okay, si Biring Maria, si tawag sila, kung siya rin nagkatao sa Ginoo, wala rin sense ba? Pero balik ko sa iba Katoliko, na support ko na nabili ko sa Biring Maria. Kaya ang Ginoo niya, higugma yan naman. Ano kami din sa bawang higugma? Simple yan ba? Kung ba sa bawang higugma, kabaw mo, hindi na ako pasukulin mo sa sabot. Kaya kung hindi ka bawang higugma sa kabutan, hindi ka willing mo sa kabilan. Karoon, nananaman mo yun na pagpalagan sa Ginoo, bawang bayad. So it means na mo love sa pagpalagan sa Ginoo. So iyon ginilay hatag mo pasabot na muna, sabot mo sino pila ka tubig, kaya yun pa ni Brother Ali Agustina na napin mo sa Espiritu o Unite, yun siya na ako kalagad mo sa Ginoo daw, hindi ko na ikon na kinsay ako na kinsay na umahi, kinsay mas maayon ng storya, kinsay na yung maayon ng storya. Naman ko rin nga naguna na ito, yung active lang ko, hindi na ito makita. Naman ko yung bago ko na ako, mas maayon ko na ito, hindi ka makawan, pero serious mo na ito. So, muna ang importante sa pagkakas siguro, ang kung mo mula mo tayo, mag-nasema, kung hindi ko rin mula mo tayo, may mabibili ko kung pasinila, pasin proban, o pasin nagpunat ka.
due to curiosity mo, ano ba? So, dapat kumulagad sa ito ka, magpadayon dito, malag may bagay, malag kapoy, malag sa mga issue sa kuwan, sa safety, kaya ito mo, para ito kasi ako, magpadayon ka sa magpadayon sa ito, ang ginura may mukong kita ako sa safe niya. Sa Genesis 3:17, moto ang pare-away sa bitin kung sa kuwan, sa bagay, kung si Maria, niya sa Roma 3:10, walay matarong tanan kasala. So, muna yung sigaran nga kuwan sa mga level yun. Ano po si Maria kung pepekto, di mo pepekto siya, sinless ba? Kaya si kung ka pepekto, di mo naman, dapat ang siguro, correctly kayo nung kaya kung di madama, kasi kagitawa ng Maria niya, kasi napo siya mga close to ba. So, pwede siya dapat, pero di siya itawag na, pero sinless siya kasi sa iyapingan siya. Pero kami mga mga sa una, kita ng tao, kasi Maria kung nalusugo, magsasabi siya. So, tawag siya, so, di siya ikisilipin sa buwan sa, siyempre kay ang iyong mama, yung mama kay nangasala. So, kung ipakatawa sa Maria, kung kita madawat ang sala na panulundun, si Virgin Maria, posible po yung sala sa panulundun. So, ako na mag-isip yun sa una. Oo, mo nang matuloy po. Si Virgin Maria, ako na sala, ano ba? Namin sa Virgin Maria, kung di siya kabuhat ang sala sa iyong pag-arako, posible yan na nanawag ang sala na gikan sa panulundun. Ano ba? So, huwag ikisilitip. Pero sa ako pagbasa sa Biblia, ako nakita na naitawag na pinili sa Ginoo. Kay ingon pa sa sa Roma 5:12, ang sala isunod sa kalibutan o nagdala sa alis ng tawad. So kita ka na ng sala, no? Yeah, pero naman din sa Genesis 5:24, 2 Hari 2:11-13 o Hebrew 11:5, kinsa man sila, kung sila mga si Ino o si Elias, mga pinili sa Ginoo. So, nagnuna sa kusat, nasa pagpasabasa sa Biblia, yung mga posibilidad na yung mga namin tawag pa, kay mabasa niya na sila, si Ino, wala na matay, ikuha sa Diyos. Yan si Elias, sa tao karo ba? Oo, yan ito. So, Ino ba, ang mga pag-isipis sa Biblia na natin, si Pasipuro sa Ginoo. So, mo ko posibilidad na kung hindi mo Ginoo nga sa Biblia yung i-preserve na mawalan ko Kristo na perfecto kung siya, bugaw siya, kasi mahuglaw ko rin yung anak ng kadalong. So, nag-i-sense na dapat kung murag mo na itong inilang na kung ikaw ano na anak, ang pamag-review niya hika ko pagkaon, niya magtuong kung may bugaw. Pero ang pagkaon ng ikaw, bugaw na rin. So, balik, wag ang mag-effective na itong pagkaon ng ikaw. So, dapat muna-unaan, before ako ikaw ng sa kaputan, ikaw na isunod lawas, kisang bilhin mo, pagkaon, buta na hundo, di ba di wala? So, mag-biblical kayo, in a sense, sa parla na worldly, ang biblical worldly, kasi itawag si synonymous or intertwined to each other siya. So, simply, ang Ginoo, nagpatawag siya. So, intertwined po sa mga butang na ito, nagpapon din sa kalibutan. Simply, ang Ginoo, ino nga sa buwan, ang basa na kung naisulang palawanan, dili ko masigo ang kalibutan. So, simply, ang si Kristo, tawag siya. So, ay posibilidad na pwede ko sa malibang, pwede nanghihi, pero wala, isuwat. Simply, ang mga suwat, mga inspirational man. Ay kung suwat pa sa Biblia ka na, kasi ako ma-detail na unsa pagkatao sa Ginoo, unsa siya pagdala sa ginahan ka ba? Ganong si Jesus, lain man sa musuya sa klase sa ginahan, ang stricto, ganong iya mong itawag si Maria, mga babae, at ba? Pwede na kung ma-answer sa butang. Nakyaw, ang Biblia, wag siya, since books man siya, muna siya ang kabutan, inspirational siya, pero ako, hindi inspirational, wala siya ibutan sa buwan sa Biblia.
So ako na nakita na nabi mga hutang na itugod kasi itugod mo ang mga tao na wala mamatay sa inyong sige sige balayan lang. Kaya sa mo ingon din nga sa Roma 8, Balibig 30, mga pinili sa Ginoo nga may sama sa iyang anak. Kaya naman po sa si Jeremiah, wala ko siya nataw sa libutan. Ako mabasa sa 1-5 na bisag na po sa siyempiyan sa inahan, gibalaan sa daan sa Ginoo. Ako masawag. Sa wala pa ikaw buhatan ako, diha sa tiyan, naila ko na ikaw, o wala pa ikaw mula sa tagwangkan, gibalaan ko na ikaw, itudlo ko ikaw na manalak na alam sa nasot. So, bali, nabi posibilidad na ang Ginoo mamutukod sa utang kung nasa tayo ba, si Kristo, gusto man sa Ginoo na masiguli ang relasyon sa tao sa Ginoo niya. Since wala mo ito'y kaluwasan sa una tungkol sa Ginoo ang relasyon niya, gihata si Kristo. So muna, si Kristo ang tulay sa tao sa amahan na mabalik ang relasyon ba na madawat na kita kaluwasan. So naging posibilidad or di posibilidad kanang authority kasi ito sa amahan na iyan itubot ang mga pagpuntukan. Okay? Niya sa uno, si Kristo mao ang kaalam. So, we nag-aalam dito sa kaalam sa ordinaryo na kaalam sa tao. Okay, masiming mga human na nalikuman tao na wala nisip pa, maayo din kaalam ba? Ano tao? Tao mag-resahan man. Dapat sa Biblia, nalimutan sa siguro na ang imo mga pagbuhat sa kalimutan, imo dapat based mo sa imong mga sakripisyo. Ano ba, kanyang buhat ba? Kung nangikamo kong trabaho mo ngayon, ano ba, kung gano'n ba, sa mga sisipro, pero niresulta sila, nagkasakan, at based sa imong sakripisyo na sa Biblia ako na nabasa na. Nalimutan sa siguro. Anyway, let's proceed. So, mo ko kaya ang analogy sa baso na si Dili Maria na puno rin sa grasya na i-episode sa daan sa Ginoo sa before pa daan, i-plano sa daan na magawas na i-episode siya na di siya masala na naman ay iba kasi sa kalawasan mo na siya ang salvasyon na preventiba o sa salvasyon na restorativa. Ya, kanang salvasyon preventiba, bibigyan na siya. Mabasa na sa Roma 8, Balibig 30, yung salvasyon na restorativa, sa Lucas 1, 71, 74. Ya, kung sabi, pasabot na, ako siya naman, ya, kanang restorativa, redemption restorativa, kung may nakasala, ang tao, giluwas kita, gilukat, gikan sa yawa o pagkasala. So, muna kita na gikan sa pagkasala, muna sa iyo, giluwas ka, kanang redemption preventiba, bikini na daan ang mga tao, kaya hindi mo bikini sa daan, bikini sa daan, malikay sa sasala. So, muna ang klaseng kalwasan, biblical ba siya? So, muna ko akong basta, before iin ang bukuan, bordo na ako piyan ito paglagan sa Ginoo, moto na salos ang bago sa Prima Leagues, ang daling sa bawang ako yung pipikan ng karoon, wala ng lisod sa papalagan, wala at mas wala mo mas wala malabo talaga sa dami ng ikaw na sila mga plakong iyakin mo sa Ginoo sa paglagan ng iyong ito mga bersikulo na naipunta sa sakong tao. Pinili ko ng mga magitan na iniilip mo tutulan. Salamat kayo. Salamat, Brad Anthony Ashley di Contenta sa pagbabag sa Lima, Immaculada Concepcion. Sa kamaran ng Blanco, mga romansas sa
ang mundo. Salamat na sa Biblia o the French. Kaya may sorry wala nga ako natin na kanina ko ang third city speaker, ang ating owner, the Golden Force. Manayan si Brad Efrim, Biga Pichu. Selamat iyo, Brad Hernando Gomikit, o Brad Namra Labral, Jubilon Pasarit, o Gatong Presidente Brad Aramapet, Brad Richard Gomisi. Basta supaya sa dahil, tawag na sa Presidente. Kung na iba, protokolo. Ang akong topic nun, kay Brad President Tapos Garina, gawa sa 20 katapik na mo. No religion concept, anak. Ano yung magluwas? Kung ano yung kasagalan na pumunta na ang reliyon magluwas pag yun. So, ako ba, ay mga Katoliko tutuban na pingon na why reliyon magluwas? Kura ni Kristo. Dinasay pa nga pingon na hindi man reliyon magluwas. Pinunta na, kapisatas pare, anak. So, mga nga sa atong isutan ng mga isutan. Pero, kuha, hindi usa sa kuha, hindi objection na lain na kung reliyon na makaluwas, magpalista lang tayo pala sa Roman Catholic. Kaya maluwas na, pinayaya. Palista lang. Ano ito may ka-explain na guys, yung Brother Chico yung sumunod din na 10 minutes na ito. Matun pa sa kuha, kini Marcos 16:16. Kung mo paminaw, respecto Jesus tayo sa iyo. Ang lahat daw po sa tibok kalibutan. Niya, isang iyo sa tibok kalibutan na may balita, ang dilim mo to o magpabunyan, dili maluwas. Marcos 16:16. So, saan pa pala-islo ko, buo, inipagtuo. Inipagtuo sa libro ni Rodolfo Cabutsi sa Cebuano o Bisaya o English dictionary. Ang word religion, a system and doctrine ng tinay religion ang kuwan bakalan. Pinwa ang pagto, definition. Sa ito pa, doktrina o religion ang ini pagto. So, Jesus Cristo ang dili mo ito sinuntan doon. So, muna nagigamit sa mga panahon, outside the Catholic Church, there is no salvation. Sa ito, baway kaluwa sa una. Itukod na sa una sa Vatican I kay Parman, magpipili na sa Constitution kaya Iglesia Catholic Romana sa una, gamay pa may membro. So, muna gigamit sa sibagan, kung buwas o si Malwa kay kaluwa sa. Pero ito, bukatan, mahaya, asam lang pa sa nasa Katekismo ng Catholic Church number 846, CCC. Ako man yung nakuha, pero ito lang sa mga pasahang kay pagkuha na ito ba? CCC 846. Sa hiling mga kaigsunan, outside the church, Roman Catholic Church na. Walang ibutang Roman Catholic Church. Outside the church, there is no salvation. How we to understand this affirmation open repeated by the church fathers? Reformated positively, it means that all salvation comes from Christ, the head through the church, which is the body. What sa mga pagkakasunan na si Kristo ang tanang kaluwasan nagiglang ni Kristo. So siya may itaw principal si Piro si Jesus Christ. Matthew 1:21, Esimo Yesua Kihoyosia. Yun siya waway ni Yesua. Sipios Jesus Christ. Siya may sementara let's go to the solution Kristo ya.
Unya, niya lawas, ang iglesia lawas si Kristo. Niya, siya may ulo ang iglesia lawas si Kristo sa Episo 5:23. Sa ito ba, makaluwas sa mga simbahan. Ulusas sa mga so ang iglesia lawas si Kristo. Pero, ano makaluwas man ang simbahan Katoliko na umaman niyo ni mga makaluwas? Lumikan sa ang tanang kaluwas sa tigikan ng Kristo, yung founder ng tawag. All salvations from Pilis Manalo, sorry, isa ito, from Mrs. Ilbuboy, ya, transpuran sa mereka mo lagi. O mana, ikan sa tao, inugulog tao, may ilang mga lawas. Dapat ay kaligunan sa Biblia na ang tinugulog tao ni mga lawas. Salmo 146 verse 2-3. May balita ko diyan. Salmo 146 verses 2-3. Ikaw tao, pangulo sa simbahan, na dilig ka magkalos. Sinangga. Sa tawagin sa simbahan na all-non Catholic churches, kung tinagulog ka, hindi ka magkalos. Patuloy pa sa malaking salatan. Kanya King James Version, sa Jeremias 14:9, man cannot say. Sa ito pa, ang punto pag-iksunan, ang tinugulog tao, hindi kayo magawas. Asa pa sa Jeremias 14:9 mga iksunan. Jeremiah 14 verse 9. Pero sa mga pinasalikot pa sa English na, sa King James na, man cannot say. Yan umaga sa Salmo 157 verse 1. Sa tuwangan ni Brother Lisurano 2005, sa Grand Provincia, balik kami. Kung nang inating eh, why sa Lisurano Brother naman pergi. Gila-gila mo ito ang natin ito sa street. Kung teol mo ito natin na. Ngayon ito sa Proteon sa Lenatin. Nisi Jubilos Ilibiga Bulong Imbano. Lapurat po yung ilibiga niya. So lakra ni Lisurano ito. Kita yang Israel berbiak dan dari saudara wilayah kita membantu dari Israel putusan baik. Orang bagus posisi putusan wan di bawah tahu itu. Itu membaca kemudian nasa Sitiun. Dia akan membaca. If the Lord does not build the house, the work of the builder is useless. Gawas man Diyos na tukod sa malay, gawa ng halos na tukod niya. So, ilang na sa Israel ng isa? Oh, ang tanong Brother Lisurano, ano ito? Oh, ako ang i-premise ito. So, hindi ka isuha na kapika na ang tinukulog Diyos, makaluwas siya. Makatabang sa kaluwasan. Ano man? Kung membro ka sa tuloy-tuloy niya, buhat ka doon, tandi ka maluwas sa membro ka. Yung membro sa Roman Catholic, niya, kriminal na ito, hard killer. Ito yung na yung brad, hospital po siya. Simunin nga, adolescent, na yung pipo patay. Yan gano'n, membro ko sa tuloy ko. Kaya nag-umpisa ko sa pare, sa wak mamamatay. Idaan ito, ikanal binal buhay pa. Oh, dito kita sa Nicolas, di Brandani, dito yung amigo, sa unang panahon. Ibalipan ng pare, siya ay sasabi, pura sa titin na yung pipo patay. Pura, pura kismet, ginawa niya sa pumili. Sa ito pa, ay, dito bro, nasa mga natin, kailangan ng hospital post. Ngayon, ng charity hospital post ka na. Mura na bisya sa bilog mo ba? Humility and charity and humility. Sa ito pa, siya ko yun, kanatawang balata, yung 2,000 galis, ng kuwaman, kaya itong argument, si Tintay na bigong patay. Sa ito ko sa iba, buntis mo, babae buntis, ilunggaw. Niya, pagkautol lang ko, pinagigay mo na bahay, ipakita man, aktual. Automatic, di ka sa patay. Sa ito pa, disigol, nagitaki ba? So, mo ito, kanayon siya nakita lang dito. So, mo ito, nagiging nagiging siya sa Nicolas, malawatan ito, kriminal pinag-uwi man. Sitintero yung bigong patay. Eh, siya sisi, ikon po, kita na bumalik ko. Dahil ako sa looban, try din, suruh yung patay. Oh, sinaga, ito pang kansin, sino? Yari din, hindi niya automatis bisa non-population sa city jail. Kasi nagawalihan ng brother ng mga perito ni Berpaki. Unya, ako yung siya, di ba? Kami ikaw, sila po, piso ni Isawa ko siya. Huwag mong kakila.
Pwede lang, kaya wak mamila. May ikutang na. So, muna yung sasara. Kunya, so, ini butuha, katoliko mo ito siya, yan buhat ng lokal, maluwas pa ito. Sa atong pananaw, laiko, dili sa Diyos may last na nabisyon. Ito, grabe patay, hindi maluwas. Kaya, membro sa katoliko, wak pasabot. Reliyon matulawas na membro ng pinagutanda, iyang na individual na nabuhat na dinimay, kapatay tao, supak sa Di Commandment sundan, Exodus 19. Ganun. Mabinig ko tanaw. Karon mo kuan bibos ko dito. Dili to siya maluwas. Pero permanente makaluwas sa reliyon kay Diyos may katungod. Labi na ko yung Pentecost na ikutulong ng datong isaw. Okay, pumunta na. Topic, reliyon man makaluwas. Pumunta na. Ang reliyon na tinukod sa tao o tinukod sa Diyos na saya makaluwas eh. Isa mo ko so ako lang igamitan ka na. Ako mo na, ang reliyon niya siya wa, ang reliyon niya siya sa mga dalawa. O, tapos yung siya, yawa akong igamit. O, yun siya na, si Kristo, makaluwas. O, si Kristo, anak niya rin, huwag ko mga ng Kristo. O, marami naman, religion, o man eh. Tapos pang lalaki mo, really ka rin. Meaning ko ba iba? Kaya, nadulog na pare sa Diyos. Kumika ni Adan Oliva, nagsala, nabukto ang relasyon, talik na daw sa Diyos yung nabibig tao. Asa mabasa, Isaias 52. Nabukto ang relasyon. So, wala na pinakis sa sakramento o ubang sa simbahan, nadulog na palik sa Diyos, wala yung religion. Sa datong dictionary sa pagkalimutan, the word religion, worship God. Ito, alisimba sa Diyos. Ito, pamigong ka na. Why ang iyong makalawa sa mga na what I just it is na kay relasyon na tali sa daw sa religion muna yung definisyon. So muna na religion, makalawa siya, i-qualify na siya, i-explain na. Ano makalawa siya? Gumika ng simbahan na itugod sa Diyos. Niya, sama pa sa, tugod kayo. Nasa Matthew 16, 18, matubal niyo Jesus Christ. So itinupit na napanis na build my church. Every day is a sa nakapagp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 apag
21, even on Ecclesia Catholicis, Judaism and Galileas Catholic, even in Uyugu. So the word Ecclesia Catholic, which means Catholic Church. Yang utama menjadi surat mana? Naik mabasa rumah Catholic Church ya. Oh, bikul mo kali doon ay Ecclesia Catholic. Yang rumah Catholic Church. Paano ibigay kasama kita din? Saan kasulat sa malalata? Yang mana na paborito ba na naman pero ito international sa Indonesia. Full independence by the The Roman Catholic Church, there are two equal valid definitions of the Catholic Church. Comparable to the Holy Church of Jesus Christ. His mother was both human and divine. So isa ka ng mana na. Jadi mo manawag ng referensya. Muna itatlo mo sa Acts 9:31 na atin sa iyo. So ano? Di mo manawag sila kay isa din pa mo nila ang ubang nila. So kaya na ato itulong na kay baka bang referensya sa pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos matuod yun Proverbs 30:5 o sa ini sinabi ng Panotso higpit ang pasahod nasa tinabungatang pulong sa Diyos. Yang plus sa tigisin mo Catholic Church number 86 Brother Tikio, yet the magisterium is not superior to the word of God, but it is servant. So ang pulong sa Diyos lumabas sa magisterium. O klaro yun ang sisisi. Yang riyak mo muna yun. O. Pero ako may magkatuloy yung tuturuan ko. So muna ito ika-pambit na pumunta na label level ko, qualified na siya. Depende na sa atong level 1, lamdang sa Diyos, Spirit, atong itulong mo. Kaya kayo tinulong daw, hindi makaluwas nasa buwan singko na tensyon na tayo rin. Hindi na makaluwas. Kung tinulong sa Diyos, anak ang pasakop sa matuon ni Iglesia, isang kulita, ay namunga o mga palaan ng isang kursi. Proven na doon ang pinaluwas. So kita mga Catholic defenders, o man itong pandoy, kaya itawag ko, kung ba ka spiritual commitment na ito ba? Naging Bratino sa ito, na nandoy ka sa luwasan kay matulog pa sa Pablo sa Acts chapter 28 verse 8.
Ang katapusan ng kaya ay sa paglo. Dito sa katawan, o ginang kalosa. So sa pisyo na yung bulan, may kapoy na nakalaga rin sa simbahan na ngunit na may kaluwasan na itong ipan. Ito na nga, o ginang spiritual commitment ito, mga brothers and sisters. Huwag may nabi sa sir, usaha na rin bata. Sa mga may kapamit kay naman si Brother Gigi. Marunong ko kung pumarong Gigi kung nasa 7 minutes. Kay Juan, ang alam ba chocolate na may mo? Si Juan. Yatong last video ni papakataw yun. Si Brother naman pa ako na yata ni Gigi kaya siya may presidente. Niya, ceasefire ka. Pero, sinityo. Wala. Para po patay. Latina ang bread. Game ko Pedro. May bis na, malik Sige, may na. Wala lang ba natin? Oo. Hindi mo buo, no? Okay. Salamat kayo sa atong speakers. Una, Brother Crispin. Sa schedule pero being safety mag-iksuna, mag-volunteer, no? Na lagi ka dali nato sa mga tawan. That is the duty of being a safety. Nagkabala itong speaker, sa kabatanon, dili balik Islam, balik Katoliko, no? Kaya ikan sa Katoliko, ikan sa born again, ikan sa born again 7 years, Revivalist. balik sa Katoliko. Revivalist is a Ha? revivalist. Revivalist. So, salamat kayo, no? Sa ayo na at least testimony sa tuwing show at the same time having that very nice topic about the Immaculate Conception na Brother Wiley, wa sa iyang schedule pero ini-safety mag-exuna anytime phone magkakuha kita tanabi na kita pero dili tabi na maritis mag-exunan dili ana ang kalabot sa atong kaluwasan. Muna yung beauty, no? Kanya, pagkakuhang alas sa volunteer sa City Jail, na diskutan nga topic for the Muslim. Do you have any suggestion with regards to our topics tomorrow? Oh, someone. Suggestion, someone. Sige, ito. Okay. Kaya itong t-shirt na ito, kaya sa mga t-shirt mo kagaguan, no? Kung sa Netflix at schedule. Ha? Grade. Okay. So, grade at uniform ang exona. Okay, so, atong topic, atong kalabot ni Brother Display. So, sa kita ito, saan? Pagkasusyon. Mga importante mag-exona pagkasusyon. I would like to recognize the level of our Brother Song, no? Hindi pa natin hatag mag-exunan. Tuguti ko sa pagpainundong lang, no? Tuguti ko sa pagpainundong mag-exunan na adunay atong gipan, adunay atong gi-advise, adunay atong gi-post sa ito ang wall sa ako personally, no? Sa personal account with regards to the cease and desist order nga ang tuang issue mga kaigsunan, no? Kalabot sa gaday ato sa ipampa at di sa nato isultan kung kaya lagi it is the request coming from no other than our beloved Archbishop Jose Palma through Sister Faye Marino. Kita mga kaigsunan na gradually tayo ang yun ang panabangi. In fact, nakikita mo sa atong i-post, sa aming post na kalabot sa issue mga kaigsunan, ako mismo nag-una ko. No? Pero when it comes to the request, di ka sa ito, as mismo mga kaigsunan din,
we have also to obey kay kini ato kung panlagan man isip pang Ginoo, no? Isgutan ni Brother Pastor kanihan na saros anibalong supremalis. Nya kita being the member of the Catholic Faith Leaders of this Sino mga igsunan na matay organization. Di na kami yung voice is fire. E naman tayo, pasagod na sa organization. So we have also to obey. No? Di na mahimong na magkasagtag sa tamang igsunan. Kanya, this coming Sunday, first Sunday of September, will be our regular meeting sa Board of Stewards. So, in fact, ito na nanapot dito, may Brother Sok, kung paano pa mga eksonan, dito sa Archbishop's Palace. Ngayon dito si Archbishop Palma na ang find time na mag-extolite both party. No? So, wala na. Pero nakita na sa social media, nagkrabi na tayo. In fact, mara na yun personal na. No? So, nagkagulihan na yun diya sa hangin mga eksonan ang maong issue. Wala na nagkasakot mi, no, ni Padre because of this inability with Archbishop Palma na si Sparta. Pagtangtang niya, pagdilim niya, ang tanang mga post, gikan sa iyahang kuwan, sa iyahang itong nasa YouTube niya, diya ko sa kuha mag-iksunan, tangtang po, no? Tangtang po. Niya, request ko na ko dito sa atong mga pawang mag-iksunan na ito na umika niya. Kay, alam, matagaan na ito bigayan ang kalinaw diya sa issue ng mga kaisunan. But there is no surrender of our stance. Dalawa na ito mga kaisunan. Yan ang abot ng kuwan hapon, mga mensahe hapon. Nga, sa pa, surrender na natin, pagkuhan, pagpigitan mo, not to stand the same. Lalo sa ato ang kuwan, sa post na ito na ceasefire. Dili kay dahil sa usawan na ato nagtugyan na ito ang stand, no? Ceasefire. Sana pa, masa, ato sa parapakon mga eksunan, yung tigat ngayon, ang iingon ni Archbishop Palma na I will find time yung historical of that. No? So, I think, talagang magiging kayo nagsutan mga eksunan, natong gagawin, magiging tumong na sa isip ko sa ato, no? Kaya sila, may parupig, kita ko, kita parupig. Nakita sa, nagko sa simbahan, mga eksunan, mura hindi na yung mayo. No? Kaya, nanay yun, dinagin na ito, ikalin mo, nanay mga bastos kayo, gusto niya. No? Nadiri na yun, Diyos nun, di na yun alam sa kaluwasan mga eksunan. So, I think, ang agreement, no, nga ceasefire, I think, dili inon na usa ka surrender sa kuhan-kuhan, ito ang stance mga kaigsunan, nato lang, tagaan ako kung ngayon na ang kalinaw yung Iglesia. Dapat ilahan pa kayo ng mga topics mga kaigsunan. Ngayon doon bitaw ko sa desiderata. Essential ito tayo ng desiderata, kung hindi mo mga kaigsunan, desiderata, go plus Amin the voice and haste, and remember what is their name in science. Kung isa-isa sila sa mga leksyon sa medyo natin, as far as possible without surrender, be in good terms with all persons. So mana na, kiling maong hanyo, request na nito. Request na nito na, iba ko, dahil sa individual, swila pa sa unang mag-eksunan na dahil psychology na tawag ko individual differences na individual uniqueness. Matag sa lagi lahat na ito. Nagay di mo pa tambag, di mo pa remind, di mo pa gusto pa sungat yun. Kuwan tayo mag-eksunan na organization na we have to abide. Okay. Organization. So,
lang ta na ini dili na to labian, no? Kaya kung pinagahiya ang ulo makaigsunan, dahil niya ang ulo, no? Dahil niya ang ulo. Pinagahiya ang isang kasin, mas grabe nga rin mo. Pinagahiya na. Dahil ang ulo ng pagkatao, kita kita may duma, kita nanulong sa dagko sa narin namin. Kaysa sa pamimbo lang ito, so, lahit ang pananaw. Mga as your head, as your president, in self-discipline, please, handi naman ako mag-eksunan. Tagaan pagigay yun, no? Nagkulang mo siya ba? Nagkulang. Tagaan pagigay yun. Kaya, may time. May time. In fact, ang inyo ninyo, ako na i-appear sa agenda this coming Sunday. No? Kaya ako hindi ko mag-eksunan niya, naman tayo decision na tayo head, na tayo advisor, so therefore, na tayo spiritual advisor, therefore, ipanda mo. Isa naman na tayo. Isa nga na sa itong bisikasin, sa puno na mag-eksunan, namin kayo, i-banat niya sa social media. Nagkataon na kayo, kamot mag-eksunan, namin na kayo, pero pugong ta. Pugong ta. Ay doon ito, magpasa mo sa post. So I hope mga kaigsunan na hanggang naman ako at sa tagal ang season is order. Okay? Okay lang. I hope no? So, I understand na kaya gawin ko kadawag mga kaigsunan muna ng mura. Lailo sa, isa kumukuan. Feeling good, bro. Lahat lang mga kaigsunan na inay ka magkasipli, commitment ng mga kaigsunan, not for ourselves, not for any other individual. It is really for this good at kaganihan ng kaigsunan, Salos Animal Supremacy. Lalawasan sa atong talaga. That is very important to us. Kung sa mga nilagay kita ng kasi nagsukat, hindi na ngayon naman tayo ito. Na kung talagang kaigsunan, ito na. Adi padulong ito sa kaluwasan. Semua na ini it is only the reminders and also it is a request. We have to do also our bishop ini request na context. Okay, dan selamat punya diri kabularan. Ang atong time paspasa kayo quarter to 9 na mga kaigsunan. Atong sugaton sa pagpakpak ang atong amahan sa tinawan. Pagdusok sa this. May gabi isa Atau dibutuhkan kita atau tidak setap. Quorum. What is the definition of quorum? That is half plus one. By definition of quorum. Mereka tahu. Yang itu saya tahu. Bukan berarti itu kung sa Jays, kung sa musika, kung sa quorum. 1 half plus 1. Now, lipay na ito sa exhortation ng Presidente Brutal Text ng Tinara. Mahuwi nga na ngayon ang buwan na ceasefire. The generals would wait in one room and they will agree no more shooting, no more fighting. Pero this agreement is only among generals. Pero katong nangyayari pa. Kada ako mag-ibuksak yan. Kasi sila yung wala ka yatakan ko yung kanina ni Ropo Kumlingkod sa DOL program na ito. Yatakan ko gusto na ni Dennis Baptist na doon ay ibabaw si Country Darwin na ibig para
Yan na yung gawag yung purpose ko, kung sa hunong na. Sa nakupunta na ito, yan lang ang nagkupiyak sa ilang kung na nalawa ko iso. What is it? What is the content of that verdict sa issue being finished, decided, kung saan ang verdict na? Humingon sila na ang God died literal in human nature, the divine person died literal in human nature. Mo ko rin, hukum mo nililawag ko na, mo iklaro mo, ano ko na eh? Ito din mo. Ito na rin hukum na God died literal in human nature. I stand for spirit. When we smuling snow. Muna nilang nitakan mo si Cardinal. Ito Stagong, 1997, April 18, 2020, dito may sila Adams Catino. Kanina pinala, mga kuwi ka sa mga ito. Isa ang sa problema. Siya mong i-iskuta sa problema na may kalat na God died literally. God died, the divine person died literally in his human nature. Ituloy po siya mo. Naparin book serves. Dito ba? Kuha na yung Biblia. Kaya nung sumunod na kuha, i-Biblia. Isa ka na i-Biblia. Uno Pedro 3:16. San Pedro gisulti niyo sa Pedro na si Jesus namatay siya kalhano ng pinili. Si Jesus namatay siya lawas ng pinili. Nilubuhin sa Espiritu. Ngayon Espiritu niya ito sa pinagawan, ang nawilang ko at sila. So, kung sa may una-una sa atong kalahorong lukan, right? Just compare sa Cardinal Pida. So, hindi po siya decision po na. At ang totoo na may isuwa, quote, sa lihan namatay si Kristo sa Diyos. Namatay ang iyang gawa sa kalap. Pero bukit ang iyang Diyos. Bukit ng Diyos. When Christ died on the cross, He submitted to death His body and soul, but not His divine nature. Wala ito naman sa iyo na ang atong Ginoong Kristo kung pumatay sa cross, namatay ang lawas sa kalap. Pero isip Diyos, buhay siya naman. That is it. Natin po yan. Pero may hope sa ako, ikot na nato sa January 1, 2017. 2017. Diyos sa ang iyang isipin. Yan naman, kaya ikot kaya po nag-isupin nga dahil namatay si Kristo sa Diyos. Ang iyang lawas sa ganang namatay. Pero buhay siya isip Diyos. Pero isumpayan ko. Kaya kung ito yung parang masumpay, it seems that is the continuation of what has spoken, has written by the Spirit. Hindi ko ito. Pero ito yung isumpahan, kung sa pagka, ang nilang lawas na namatay, pero yung mga Diyos, hindi isang ito. Naligid na mamatay ng Diyos. Hindi ka sa ito. Nagkalang di kumita di pagkasupan. Doon naman yung tutungan yung kasupan. Ecclesiastical Commission. O the Doctrine of Faith. Ecclesiastical Commission Doctrine of Faith. Kung sabi yung kumita di pagkasupan.
dahil ito, kung sa may mapupulot o kapalugdan sa katawang pagkaan, mamabasag. Ang tawag ang mamabasag, saan may kaginamang nalibo mo? Siya na supok-supok sa ito ni. Hindi mo siya nasa pagkakatay ni Kristo sa Diyos, ang iya ang bawas kung kalan na patay. Pero buhay niya sa Diyos. Pero naman mo siya, naglanang i-isulti sa Ecclesiastes Ecclesiastes na Divine ang tuloy doctrine of faith na naprograman ang kada ito. Isupok siya na iyan yung paman. Gusto may kasulti lang sa kanila. Kaya yung hindi ko nung nawa naman ang pagkabayad niya. Kaya he is so predictive himself. But Rodita was he? Isa rin buwan na siya. Iyan lang siya. Ipapirmahan niya sa kanila. Kaya may gusto sa nito pare. Saling lang sa kanila nilang wala sa masa. Ano na ito? Whatever stream that gushes or water, if the water is dirty, then the stream is dirty. Kung doon ay tinugdan sa tubig, na ang tubig bugaw, kasi ang tubig bugaw. Kung ka na, tinulong o pinuputan ka, Diyos mo ba ang buhat na ang ako na kagagal. Pasupuhin ko na ito sa iyo mo. Oh, that's just one. That was the first stage. First stage sa kining mo gusto niya yung paradan. First stage in the I will not say it. Pero I would like to manifest the truth. Sa province, this Catechism of God is endorsed by the Catholic Bishops' Conference of the Philippines President and also the Chairman of the Ecclesiastical Commission of Divine Doctrine, meaning Catholic Bishop. Endorsed matutunan sa Catholic Bishops' Conference President. Ganun ba? Dito po niya sa mga 2017. Wala siya kay Ramon na kay President. Kami naman po kami ang sunod. Kaya, noong gaday dito lang sa application, ako, by the President, ibang sana po, ang statement ni Romulo Bages, ang karoon ko din sa Ecclesiastes Conference. Iyan ko na nabibasa. O iyan na nito daw. Pero ako sa buwasa. Ganyan ay hindi tugyan sa kapito niya. Nobis po sa gawa na sa ibang ibasa sa hindi ko ba siya. Pero himself, Romulo Bages. Dia karon ang sunod na di kasama lugar na i-approve. Mo man ang tining Ecclesiastical Commission of Divine Doctrine. Si Pag-Bishop ako ko na kuturo na tayo dito. So therefore, the introduction itself na ay very shady. Ngayon na si Obispo Romulo Bages ni approve. Pero na. Pero sa lubusan, yan po siya sa ini. Yata na po sa pumili. Masa na po lang yung ibang bisumiti ka sa karon na. Ay pagdaan naman magsuot si Padre Darwin.
No, nakinig ka sa dahil dito galing sa sino medyo makalat na siya ng mga wala nag-appeal siya o ceasefire. Tawag ni ceasefire. Hindi na really to ceasefire. Provided we should be free to God. When you know is that there's something in it, pag-ibig ang bubuhay sa Diyos. Nakinig ka dahil this is an assault of God. Hindi yung lagad tayo, bigla ko siya dito mag-atake sa Diyos. Hindi na mamatay Diyos. Ang Diyos is faithful. Nailagay si Biblia na. Punta ka lilit, pakira, pero na sa lilit tulog. Pilipinas, Jesus, Diyos. Ikaw, Diyos. Sa kanunay tubig ka, O Diyos. Sa kanunay tubig. Kung nabibigay ako ng sisipin, ikaw, Diyos, Espiritu. Ikaw, Diyos, din mo. Kung nabibigay sa isasas, ikaw, Diyos. Nagwiyos kahayag ka ni Madoon. Bugtong nalilig mo. Kaya ang pakyat mo. God, dahil din ka ito. Diyos ang nakikita ko. Kaya pala na ako siya naman. Kaya kasi gamis. Ang gusto ko. Ano naman? Isa na naman tayo. Hindi lang ako sa gusto-gusto. Ang bitay person na mas question all answer five. Kinsa mo nila ng test. Karamang diba nila? Ang namatay mo, second person sa Kristo. Kinsa mo na siya? Si Kristo at Panginoon. Kinsa mo na siya? Anak sa Kristo. Kung sa mga siya, tinuod nito. Kung siya, tinuod nito. Literally, yung sa mga literal mo, not figurative, it happened. That God was dead, or God died. Yeah, genuine death sa Diyos. Dito ba, also, huwag mo rin ba tayo? Can we are reading the Bible, can you accept that? Yes, and this is very correct. Pero, tapos ko, ang umbas sa ilang yung mana sa lugar ko gusto. Sa atong cellphone, yun ay really authenticated at authoritative source. Gusto ka history, hindi mo ano pa. Gusto ka philosophy, gusto ka religion, so na, wide spread natin ng sources of different kind of institution, meetings in this time. Ano ba? Nag-distribute. Now, taken is Google. Google nila ang magisteryo mula ito klase. Yung ordinaryo magisteryo, conciliar magisteryo, pontifical magisteryo. Ano naman yung ordinaryo? Kayo mo kasi ito, alam ba, ulit ito ako is kung pinupuna. Nalagay ko na usapot habang sa ako disubukan ko it ourselves okay and nutrition for foreigners. Pero ito sa ibang basa ito. Kaya sa mga pagkumainti na namulong sa ito. Yung siya ipagyan na rin lang. Then divide it your experience it. Divide it experience it. Divide it your experience it. Iyan ang kami na divide it your online.
But the divine nature will not come. How is it very good? Yan ang tuloy sa undangan ng pagkakita yan pagkakagahok sa kanan, yan pagkakagahok sa kanan, yan pagkakespirito, yan pagkakagahok ng mga tapos ka, yan yung pagkakagahok. Ito lang ang gano'n kong gano'n. Ako sa nito sa mga kasi siya. Meditate siya ito. Doon ay ito ang klase ng Kristiyan. Kailangan lang disolve yung berat hindi ng dalawa. Pero kung nabibuan niya lang disolve, I will tell you, through this very simple community, disqualified. Now, there are three kinds of magisterium. Number one is the ordinary. Number two, the conciliar. Number three, the pontifical magisterium. What's the ordinary? This is when the bishop of the church teach what the church has always done. They teach the precepts, the Catholic faith. Catholic faith. Kaya ako sa mga ordinary magisterium. Mauna yung panahon na ang bispo sa simbahan. Mutudlo sa unsa man ang kanunay itutulog sa simbahan. Dinisaya na ako, bishops in the church teach what the church has always taught. Ano yung natin kung bishop there? Has always taught. Meaning, hindi mo kami. Kaya kahit tayo hindi lang ng divine person, kahit hindi lang ng church. Una ko pagkakahan sa kapatid, hindi ako pagkakahan ng ginagawa. Doon ako kayo mabasa sa church mother na divine person like is human. Doon ako kayo mabasa sa mabasa na ito na gano'n na ito sila in Islam. Doon ako kayo mabasa sa lupa. The divine person like is human. Nah, I asked that to me now. Nobody answered. Pero, kung mo ba rin ang bispo, sa daan ang natulog niya, kanunay ko kaya always. The priest always says consecrated. Sa tulog ka, nagkong ka na sa nabisa. Yes, ano? This they teach the basics of the Catholic faith. The basic is Catholic faith. Oo, ang Biblia. Oo, ang Biblia. Pero ganito sila sa mga ginagawa ng conciliar. Kaya conciliar mo rin. Conciliar, magisterium. This involves all the bishops of the church. They go together to form a council to discuss church issues. And listen, and the most recent council was held in 1960 when the Second Vatican Council took place. This council gave the church in this church teachings and practices, including Mass. They gave us to be celebrated in the vernacular language, which refers to the local language of the country or place that the Mass is celebrated. Consider conciliar. Kapag ko. Conciliar yun. Kapag katulad yan yung isimulan ang issue na buka. So may issue ang SSPH, Society of St. Peter, kasi ayos ko. Nag-iwan nga ang visa na yung pag-ibig natin. Visa nila ng parang inibis na nagulong visa, hindi na lang. Inibis na nagulong visa, parang kumapasa. Ba't eh, magandang mo yung visa dito mo ito. Ilan nila ko, ang binokil sa gusto ng visa niya, hindi mo lang din. Hipro na. So, hipro na yung sa conciliar na visa. Ito, pontifical na visa. This is when the people in parliamentary
which is when people infallible statement is made. Although only the book himself can make people infallible statement. They will have consulting with the bishops, the church, by holding discussions beforehand. Tinigil ko kita, saan na ba paano yung sulti? Wala eh. Pero konsulta sa siya kung sa mga magkakalit sa wala na yung mga yung siya yung sulti. Ano? Kung nga nag-pontifical. Dahil nag-isolidad, hindi nga nag-isolidad, no, they're not disqualified. Kaya iso yung gusto talaga, hindi ito, always yan, so panahon sa gusto is, panahon sa source order, panahon sa agriculture. Pero yung mga nagawa ko, ito may gusto sa piling tago, 1997, April 28. So, what's the problem dito? Pero, isa may tao na gusto mo malagit na magsupot-supot sa magandang ko sa mga. Kita, like ko lang. Pero ayaw, sa duta pa mga siya na gusto yung tingnan ng sa lupahan. Kritika ba siya, kaya mawin siya rito sa eskulaan. They hold word. Kaya judgment kasi wala nang it happened. Kung ba ka na judgment, hindi lang sa duta. Basta rin sa tawagin, who is kritika. Sa'yo. Ay, daw na. Wala ba, kung hindi ko nag-gagay dito lang, kung ka masukin. Kung sa nag-gagay dito lang, hindi siya ang katulad. One person nag-gagay dito lang, hindi siya ang katulad. Diyos, na, one person. Ino ay naman kayo, dito lang. Bila siya pagmamahal kayo, nandiyan ko lang yung tayo sa pagkawan nila, hindi tayo sa pagkawan. Pamilya dito sa pagkawan. Tinukod yung tayo divine person. Isa ni divine person, si Jesus, na nasa Diyos. Diyos na tinukod yung siya. Sa lahat niya, Christian na nasa Christian food, and certified persons. Mula na, ingon ko sa ibigay siya, yung mga sa stereo, ang kasya, hukum mo sila isang tulog. God, yung ang mga mas hindi pwede. Siya katuso, ay na. Doon na ganitaw ang tundok mo, sumak sa kongkeriya. Doon na ganitaw ang tundok, sinayon ang tundok na ako, siyutan. It says, regarding it. Karena may mga pag-kilis ka, God is spirit. God is water. God is light. Nangilang isipin. God, dito rin. Mga many hours. Good Friday to Sunday. Diyan na kapatid sa akin. Dahil water wala. Mamatay dito. So, mamatay dito. Kung pwede pa ito kapatid sa akin. Kung mamatay na galing ng Diyos, patay na nila. Kung pwede pa ito sila. Wala may yung pag-uwig sa lusuti ko rin. Wala yung pasabot ka atong si Papa. That's his man. Generals can agree among their days or stop discussing there. Pero wala yung bawal suda. Mga nasundalo. Kita mo, hindi na wala. Ako, pinipagan yung natin ng pinanato. Pero kung sa ilagay ko na ako, grabe. Pero ang may tubutan, nagugay kayo sa politika. Ang pag-labor na ako kung sa wako na iha. Pero the rest of my life, for 40 years, I was nabigyan dito, walking from the mga napili ko muna sa tayo. May kwarta, after service, but we won't be back. Grabe! Ang isulat mo diya, pareha ko sa politika. Isa mo lang si So. Yan na lang sa pera. Dahil nagkabasang na yung pera. Very good.
Very good. Grabe. Sabi ka, manapaw, ikanag mo sa ikanag mo. Sana yung kita sa inisip sa newspaper, kakong kasa, kumagulogin mo, kanyang po pinangyay. O kuman pa, really, very somewhat sharp that they are to sleep. Kaya yan, hindi ko sakit, sinihan ko ito sila. Ang background sa nabulan, na inisisol ko ito database. Hindi ko ito sila. Ang ito ito ito, the U square. Yes. Wala ito. Wala na, hindi ko pinunyo na biyagin mo ta. Yan yung may mga soldado rin na nahantin. Gamit ko sila ito. Hindi ko rin baba, tunada ko tas baba. Nga ako rin. So, tingnan ko rin ito. Nagulay ko mo kung ang ano. Nami, siya, na, kung may, kasi kaya na, kasi na, kaya, the bishops do this, as the church fits this doctrine always. Yeah, betul betul. Ya dari kita itu, nanti betul betul Muslim dari kita nanti. Ya, kita ingatkan kok ada sesuatu ini, ya seperti yang ada kok. Kayak suku suku. Ini juga discuss antara manusia dan manusia. Ini discuss. Tapi di sini kalau saya mesti loh, anak kalau kata ini apa kata sa mula magkalasing kinuwi na panat at ang posibilidad. Sila patulong gusto ng Diyos. Sila patulong gusto ng Diyos. So, di ataka. Kung ano na sila, tama na ito sila. Musipog na. My God. Ito yung giving sense. Sustikan ng Kristiyanos. Ang dito lugar sekarang bukas ko Dio berdukung dan sang pastor organisasi Yesus Kristus donat dia. I feel with you. Amen. You know, if you push it back, don't worry. I am always figuring what I am always. Dios ya pero no viene a dominar o viene a dar que ini mereka simbol sirna simbol antara guys kita tuh bilang bit ini etc elam ada booking sih juga berbeda ada problem ini yang kedua ini sudah kita ada beberapa problem dari anak itu problem apa sesuatu ini kan di sekolah itu besok sertifikasi kita lo kayak nanti itu ada wanita apa pero kita begitu pero siempre Karena itu buku ini terus kemudian bawa sebenarnya siswa. Kalau mengenai nilai pengalaman historia maka berita usaha nilai pakai maka historia. So, mula pengingin kaya terus kita katakan kini na kwarto pa na everybody.
So, asli ka sa pamilya mo, iibigin sa pagpapicture, iya ka. Ibigin mo, susunod ka rin. Saksi niyo po ka, o susunod ka rin na tayo, kaya ka, pamilya mo rin, kahain, na means forever. Tapos dito, no. Sama mo din mo rin, isa rin na Ay, ikaw sa kita mo mga kadayo, gusto na Diyos na mamatay. Malagpit ka, tangtang mo ka sa ito. Mga naturi na sa kuhaan mo sa simbahan. Kita, ipalapot kay hindi sa pagkawa na ang Diyos na tayo. Ako ko talaga kung ipabot sa akin, kung may 20, kayo may bukong na, kayo ko sa Diyos. Pero kaya isang tinutay, bukong na, ang mga Catholic and Muslim, God is the Diyos na is inatang sa ita. Hindi ko break down sa Wala po yung punta lang. Ikaw sir. Hindi pa rin i-address niyo ba na pero ganito nagsispire ko ulit. Isang hindi naglalaka, hindi kay Pao. Si Bishop Palma o si Darwin. There is a letter coming from Bishop Talma, and there is also a message coming from Sister Timarino through Sister Yuri. So, piniligan niya Darwin. Sister Yuri, Darwin. Ano sa atin? Pwede. Okay, so this is only a request for Sister and Sister. Okay. Actually, the way similar time about this topic, there are three things. Murag ang sabi no, nasa logic, nasa grammar, nasa idiom. So there is something wrong with logically, grammatically, and idiomatically. Naya ang punto. The way I look at it. So first of all, sa tanong na ito ang word ng literal. Literal from the root word liter, L-I-T-R. Sa American English, L-I-T-R-E, no? The liter form together can form into a word. No? Word. Now, kung sabihin nila sa literal na yun, literal means a sense of the word. A sense of the word. Literal. Tato ang isang pulong nga. Isang pulong nga. That is literal. That is idiomatic. So we said that Jesus Christ died on the cross. Literal na siya. Tato pa. Dili na siya inoon. Ang word na siya. The sense of the word na namatay siya. But actually, he did not die. What dies was his human nature. That is divine person. Okay. Balik na. I'll give you example ng masabot mo. Bigyan ka naman ka. Si Lini Rodrigo binubong sa election ni BBM. Binubong. That is literal. Binubong. Binubong ba siya? Wala. Ang binubong ang boto niya. Because the meaning sa literal is sense of the word. There is an expression that is hidden. Ang hidden na, ilubong sa Rodrigo, ilubong ba yung lawas? Hindi. Ilubong na yung likewise, with this one that Jesus died literally. No, I'm going to you know, at the way it starts, and I'm saying that, basa na ito na kami, istudyo na ito siya na, basa ka. Grammatically, ang ganito biluta, Jesus Christ, then mo na sa topic sa convention at sa tungtuliga. Jesus Christ man. It should be, Jesus Christ died literally, dili God, dili people be God, ano ang God? Kay God po, supposed to be divine person. People of God generalize that siya. That is grammatically wrong because the convention talk about Jesus Christ to the subject should be Jesus Christ. Jesus Christ died literally. Dili yung gamiton ang God. Sa'yo, yun. God consists of three divine persons. It is the second person man. Wala nila sa hadith. Very good. God, Jesus, it should be differentiated. Dili kang tututup to God. Because kung isip God, tulong ka na. And dito tayo God, so God Christ correct na. It should be God man. Ang ligamit
Ang gigamit ni Carol Boytiwa. Yes, yes. Ang gigamit ni Carol Boytiwa na 1985 edition siya ang libro, God, Man. That is very clear. That will differentiate kung yun na lang God, ito na pwede ka. Eh kung yun lang God, nasa mong ay, ang tulog ay maray. Ang sinang person naman. Yeah, in the first place, sa primero ang conviction niya here that whatever it is that Jesus Christ is the throne. So, this the decision should be Jesus Christ died literally. That is acceptable. Because you know, God died literally, being working, God died literally. Like naman, God consists of three persons. Saan namatay, igutan ni John Fernandez, God died correct. God, man, ang gigamit ni Boytiwa. In 1986, siya libro. God, man. And the science of studying Jesus Christ is what we call Christology. Christology is the study of Jesus. And there is very I share that idea because what Pope Francis said, the Catholic Church is synodal church. We are going to go together, participate together, and communicate together. Whether you like an idea or not, well, nobody is forced. After all, we have freedom of will, that I can really move inside to what will. Basta, dili it acceptable to the Lord that God died literally. Mapakaagi. Literal accepted sa in the sense of the word ng man, sa tulong ng man. Kasi nilubog, sa naging election, siya ba'y ilubog? Pili ang niyang boto. Because literal means hidden word, hidden expression. Igamit na siya ng mga grupo na mugamit na nakasabal sa mga iupawan ang hilas sa Dominican Republic. Iupawan ba sila? Ilabog, iupawan. That's the sense of the word. That's not literal. Yes, yes. Yes. Literal is colloquial word or Dili colloquial kana. If you look at the meaning of literal, sense of the word is E-N-S-E. Sense of the word sa pulong ba. Jesus Christ died sa pulong ba. But that actually inside. He died in his human nature, but not in his divine person. So, ilan yung ito ay, wala. Abay, kaya wala siya direct na kung siya ay muna ang possibility. Kasi, then, resulta sa kabinet niya, may asap na nabasa na ko sa Bible na mudang what Peter inside na tayo. Ato sa nawaton nga, sa ito tinilang sa tanan, nasa yun din, nawala na siya, ibigay sa tanan ng sabi yung decision. Yes, masalit mo na naman. We are just human beings. Ato na waton nga siya. Birthday supposed to be, birthday mo ito sa tanan, ipag-isipin yung grabe ito kay God, birthday, God died issue. That is not logical. Really logical. Ano ba? The topic of the convention was about Jesus Christ. Yung pangabot sa birthday, God na ilutan. Hindi pwede because God has three personas. Okay. Now, birthday, supposed to be like this, ha? Birthday. Usually birthday meaning final decision. Meaning final judgment. Meaning nahukman. Nahukman usa. Nahukman usa. Muna nahukman, ha? Muna nahukman. Jesus died in his life. Ada siyang human nature, not in his divine person. Verdict, final decision, or nahukman, or final judgment. Jesus ang mismo, kung may resulta sa conviction, sa distribute the handout, in his divine nature, kaya ang nauhano, kinaiya. Human nature, kinaiya. In his human nature, patay siya.
but not in his divine person. Next class, last week, the brother says, alam na gusto, ang makililimos, makapalilit na sa anti-pencil law. Anti-pencil law. Kung nakawag, kung nakamalit ka dito ng inawat, iha ka, kung sa iyo iha, anti-pencil law. Yes, anti-pencil law. Kanya, ang balaod sa against sa pagkakilimos is indicancy. Indicancy law. Last na lang gusto din. Kaya ako lang ito kung gusto din ang sabbatical. Ano sabbatical is just a plain meaning of what is sabbatical. At this time, the sacred meaning is the sabbatical years is 87 years. In the time of Leviticus, verses, in the time of Leviticus, there was a practice of 7 years rest. Pamulay. Kasi pamulay. Doon ang pangutang ang yuta. Kaya Esau ang yuta. So, tidak na pamulay na what about the people who celebrate this sabbatical year? They will be hungry. Dili sila biyaan dito. Nagyan po yung sana to support. So, ang sabbatical years, biblical meaning, secret meaning of the word, meaning sabbatical years every 7 years. It is what we call otherwise known as sabbatical rest, sabbatical rest. Yeah, and with that, it's a problem because vitamins or fertile is health classes. Yeah, pero what about the people? No? Yeah, in case of war during that time, Israel is always warring its other neighboring kingdom. Ito may nakita mo, nagang ko dito ang sabukan. Bidyan na, happy holidays. The program in the Brats of Yaakov, tanaw, natong sa fig tree. Pagtanaw ni Jesus ang fig tree, wala na bunga, okay? Wala na bunga. Ngayon, ibalikas niya. Yun ang mga apostol. Nada pa siya nabalikas na siya. Lagi na doon season, yung mobile of God ang fig tree. Dahil, i-course lagi niya ang fig tree. Now, what you have to learn there is what Jesus Christ wanted them to learn. They really preach. Kaya the method to preach is not the one that was practiced by the apostles, by the gospel writers. Kung sila nag-practice another thing, very important. Sakali, tapos na po, about fig tree doon. Ang mga fig tree, sa 365 days with the Lord, symbolizes Israel. Ang fig tree symbolizes Israel. Sa tamang Bible, ang fig tree is a figure of the Jewish people. So ang fig tree gawa ng bunga, nagsimbolo na sa mga Israelite. In what way na ang Israelite wala ng bunga? Kailangan tuko. No? Nagpabilin sila sa ilang pagpanalig sa balaod ni Moses. Ang Old Testament teaches them way ahead of the coming of the Messiah. Wala sila pagpanalig. Wala sila ng bunga. So if they are like the big tree, then it's not they didn't produce anything. Ang sanay ito. Jesus Christ died. Yes. Jesus. In his human nature, but not his divine nature. Yeah. So, okay, ja. Ngayon, pero yung request ni Pernilla sa Bispo, kasi Papa, we did sa organisasyon sa related to ato ka respetuhan. Ay, ang pagkakataon ko. Tingnan natin ito. Pero mo ka na. Kaya sa mga hukuma, sakto. Dito rin ako. Pero, now, we will commit the ceasefire. Yes. Okay.
Yun ang sa isipan natin. Nag-prioritize your kids in order to prepare us to wisdom of life. Ano na sila natagda? Kaya yung sa yung dupa. Kung sa liya ka, si takya ng gobernador. Yan na kanya trabaho. Wala po siya. Ya, hati harap. Kalau nak ada sesuatu kita kita buat. Kita melakukan di situ lah kemudian kesenangan. Pero satu mereka, angin ada berada, angin ada itu ceasefire. Pero pemerintah masa ini, yaitu di decision di magisterial branch of Bishop is required. Because one of the qualifications that the bishop teaches, always teaching the doctrine of the church. So, always saying that totally indiscipline. Nagsimukan ko na. Desisyon na natin ko sa Facebook kanina. Dahil nag-iupa. Kita lang ito. Ngayon sila pa. Pero, lagi, apa buhay kita pala di rumah yang sila nila kita sendiri dia berkata monetize truth pero beliau pun atau enggak atau nala ko yang nila kita boleh mengkaji if your decision is yang correct na gunakan tayo inuman ito ay proses sabihin mo nila. Or else, also sila, ako yung proses sa amin. Proses sa amin, hindi nila siya. So, kanina. No, ka. Sarili ka. Kailangan ko sa ito. Pero ngayon ito, naging mo palinig nga si Kristo, divine person. Ang divine person is God. So, hindi ko ito, no? Na si Jesus Cristo Diyos sama bangsa ng Diyos mo. Amen. Kung di sa ngayon, dalos. Divine na kung so Biblia natin tinatawag you can refer to the words of the Bible. Or somewhat the primary meaning of the book. Kaya nyo nga yung book, si Rodrigo, meaning is somewhat meaning that is a bigger story. Okay. So yun ang book. Yeah. Yes. Ay importante na ito na yung studio sa kalupasan. Na mga niya lang yun. Pero kaya hindi mo nila na ito na siya. Iwasan na. Hindi ka. So, kaya lang mo, yung ito yung magpapang ito, kinimutan mo na yung group na ito, si GQ. Pero salamat sa pagbubuhat ng mga panalangin ito ng kanal. Lagi kami grasya, kalinaw, pagbuhos, o magpilit sa pagtudlo sa mga. Sinala ni Jesus, panapangasip, Santa Maria, Tugnahan. Amen. Sinala sa mga sa